Hey guys, good morning. So andito tayo ngayon sa may Infinity. The Infinity dito sa likod ng City Hall. Andito tayo ngayon sa may Pulong Maragul. At kasama ko po si Sid at si Isa. Ay Isa. Ay ito Marine. Marine Isa. So ang gagawin natin ngayon guys, papakita ko yung paligid ng Infinity. The Infinity. So ito ang kanilang parking. Ang lawak na kanilang parking dito guys. At hindi sila maputik, may mga graba-graba. Yun. So nasa parking tayo. Silip tayo banda dito. Naman ang kanilang smoking area. Tingnan natin ang smoking area nila. Okay, smoking area. Yan naman ang haba ng daan papunta doon. Okay, at yan naman ang grillers. Okay, si grillers. Oh, this is again. At ayan naman si King. Okay. Okay. Wow. You know. At ayan naman si Grillers Hub. Okay. So, silipin natin yung paligid dito guys. The Grillers Hub. Stick. Come and stick it. Flame grilled burger. Okay, may sounds. At ito ang kanilang tent. Parang nasa ibang bansa ka lang. Okay. So, happy milk tea. Choose a milk tea. Wow. At ito naman si Use. Okay. So, may family KTV sila rito. Ayun. Meron silang may mga santi. Family KTV. Okay. Okay, meron din silang buy one get one milk tea. Okay. Ito yung lamesa nila. Tayo yung taluhan. Okay. Sino tayo itong ano? Okay. Ito na yung daanan dito. Ayan. The Infinity. Medical aesthetic. So, tingnan natin kung ano yung mga service offered nila rito. Facial services. Ayan guys. Rejuvenating facial, whitening facial. Okay. Slimming services, medical weight management. Mesotherapy, lipo, activation. Okay, kung gusto nyo siya na ma-reach, ito yung kanila number. For inquiries, you may reach us. Ayan guys ha. Tapos sila tayo rito. Ito pa ang acne and acne scars management.
Guys, ito, may natuklasan ako yan. So, maganda yung services nila. Kung may mga skin problem kayo, pwede kayo rito. Okay, salamat. So, ito ang paligid natin. So, ito yung matatagpuan sa Infinity. Sa kabaan dito. Ayan, kung gusto niyo magpaputi, magpapayat, magpa-liposuction, meron dyan. Okay. So, silip tayo. At meron ding animal hospital pala rito. Animal hospital. Pakita ko sa inyo, guys. Animal hospital. Ayan. Now open. So, makikita nyo rito kung ano meron. Meron silang aso pinapaliguan dito. At eto pa yung isa. Hello! So, ayan yung animal hospital nila rito. Okay. Welcome sa Animal Hospital. Ito yung kanilang number pag gusto nyo magtanong. Okay. Okay. Yung meron dito sa Infinity. At ngayon sisilip tayo dito sa paligid. That Royal Animals Groom. Grooming pet supplies. Okay. Silip tayo dito. So guys, talagang ang laki na pinagbago rito. Akala mo nasa ibang bansa ka. Malinis, tahimik. Hindi siya crowded. Kaso hindi pa talaga totally bukas yung iba. Marami pa sigurong gagawin dyan. Kasi marami pang bakante. So, silip tayo ha? Silip tayo. Ito sa likuran ko. Pasyalan natin yan. Okay. Ito naman si Bike Zilla. Si Crabs. Crab and snack. And Crabs and Crab pala yun. Okay. Ito, sarado pa itong dito. Well. Pero ang ganda guys ha. Ang linis oh. Ang linis tapos, ay, green yung paligid. All in one, 1,499. All in, 1,499. At ito naman, soon to open. Opening soon. Okay. Tampa Express. Okay. Siguro mga sipot-sipot dito. Ayan. Pasko na. Okay. Marami pa tinatayo dito guys sa paligid. So ito yung laman ng Infinity. So silip tayo banda dito. Shops. Okay, dito naman mga ilaw yata. Home furnishing. Baby mama. At ito, marami pang bakante. At yung portion doon guys, floor center tiles. Mga tiles. Ito ang Infinity. Infinity. Sanama ko na sa vlog eh. Nag-vlog ako pang YouTube para makita ng mga taga-Angeles. Sige. Ha? Okay. Salamat. So, ito ngayon ang paligid natin. So, yung portion doon guys, natayuan pa nila. Ayan. Sige na. So, ayan. So, dati, ang lugar dito, ano lang to? Mga damo-damo lang sila. Wala na sa focus ko. Mga damuhan, pero ngayon, nade-develop na siya. Oh my gosh, gasoline station, situation. So, masarap magtambay doon siguro sa taas na yan. Ramen lakas po. Okay. Lapitan natin guys. Sound sila. So, ayan.
Okay. So siguro mga samji dito. Samji. Maraming lakas po. Sarado pa sila. Ayun kami babaw. Ayan ang kanilang ibabaw guys. Meron silang halaman. Asian Noodles Bar. Takoyo. Sarado. At si bangus. Wow, ganda naman ito po. Sarap siguro magtambay sa lugar na yan. Silipin natin. Uy, may motor pa. Wow, galing naman. Okay. Kaya naman siya. Uy, kita ako. Doon ako. So ito ay nasa Pulong Maragul. Kung hindi pa kayo nakakapasyal dito, pasyalan nyo minsan guys. So mas maganda mag-walking siguro dito pag pag gabi kasi maliwanag na rin dito. Tsaka sa umaga. Okay. Sana guys nagustuhan nyo ang ginawa kong video ngayon. Ipinakita ko yung The Infinity dito sa Pulong Maragul. So, dito yung car park. Yung parking area. Whew. It's too hot. So maliwanag naman dito sa gabi kasi may mga ilaw sila. Katulad nun. So, try nyo dito minsan guys. Okay, salamat. Sana nagustuhan nyo ang ginawa kong video. Okay, bye bye.